I'm just enough to make you smile, and you need me to hold you close, and all your fears that you dream of will disappear and flutter on. Whoa, hold on just a little. We'll meet right here in the middle ground is where we'll stand. Let go of the riddle, 'cause you'll find life is a riddle that we're not meant to understand. But I'm just look on, and I'll look down, and all your fears have run aground. Then you said, all I ever wanted was to love like this. All I ever needed was to feel like something more than a closed door flat on the floor. I can offer so much more. All I ever wanted was to feel that ease. NANI?! Yo, it's your boy Nick Boy, back at it again here in Automatic Vlogs. So what is up mga ma'am sir? Due to public demand, ito na po yung motor natin. Nag 140 sa fourth gear. And kasama natin ngayon si Papa Donald. Ikakabit niya yung dual disc brake natin sa harap mga ma'am sir. And hindi lang siya maporma, just for safety purposes din syempre. And again, due to popular demand, ang daming naghahanap ng kung anong ginawa ko daw sa motor ko, and paano ko daw na-reach yung ganong speed gamit yung fourth gear lang. May fifth gear pa ako actually, pero hindi ko pa natetesting kasi takot tayo. So mga ma'am sir, bukod sa pagpapakita kung ano yung mga upgrades and bukod sa pagpapakabit ng dual disc brake ko sa harap, may mga pending installations pa tayo sa motor natin mga ma'am sir. Ito, kakabit natin yung engine guard or engine cover or radiator cover galing kay Granuel Espiritu mga ma'am sir. Lahat ng tao or lahat ng pinagbilan ko and nag-service dito sa motor ko, lilive ko yung names nila para may idea kayo kung kanino kukuha and kanino magpapagawa ng mga items na yon mga ma'am sir. So yun mga ma'am sir, first off, let's start off with the aesthetics of the motorcycle or ng bike ko. Simulan natin sa taas syempre. Okay. Kung makikita nyo, parang Ducati V4S inspired na siya mga ma'am sir. Visor, CBR 600RR, galing sa Shopee to mga ma'am sir. Sabihin mo lang, salamat Shopee!
Gago. Side mirrors na sobrang solid. I think this is for R3 or R15. Shopee lang rin mga ma'am sir. And winglet. So maganda sa winglet na to mga ma'am sir. May abang siya for mini driving light. And itong winglet na to galing kay Papi Roby Domingo. Again, lahat ng names idadrop ko dito para ma-PM nyo sila, and yung mga Facebook links nila mga ma'am sir, ililink ko rin dun sa description para isang click nyo lang, andun agad kayo sa seller or dun sa nagsa-service. So again, winglet galing kay Papi Rovi Domingo. So ayun mga ma'am sir, kung makikita nyo, busy si Papa Donald. Papakita natin yan mamaya pagkatapos niyang gawin kung ano yung tsura ng dual disc brake and kung gaano kaganda yung performance ng dual disc brake niya mga ma'am sir. Balik tayo sa aesthetics ng motorcycle. Here, lever guard from Shopee rin. Domino handle grips from Shopee. Dito medyo nagkakatalo kasi naka RCB clutch lever na ako dito for Mio Sporty 2 mga ma'am sir. And ayun, yung isa sa mga pinakamagagandang dating ng motorcycle ko, magandang asset ng motor ko ngayon is yung handlebars. Kung mapapansin nyo yung handlebars ko, nasa ilalim ng mga ma'am sir. Meaning to say, racing talaga agad to. Kaso, ngalay mode, taste pogi. Tira na yun tong color scheme ng butterfly ko is si Papa Ron Arkham. So, kung hindi nyo kilala si Papa Ron, syempre siya yung tumitira sa mga paint jobs ng mga prominenteng motovloggers. And again, nasa ilalim na siya. We have here like voltmeter. And isa pang mga pinaka-poging parts ng motorcycle ko is tong baso ng brake fluid sa harap mga ma'am sir. So grabe, sobrang pinahirapan ako nito kasi hinanap ko pa siya sa C6 mga ma'am sir. So inisa-isa ko yung mga shop sa C6, tinignan ko ng mga compatible. And ito, nakakita tayo with modifications of course, made by yours truly, Joselito Cao. And ito pang XRM 110 ata something. Pero iba na yung ano ko dito eh, brake levers ko. Kumpara dito naka Mio Sporty ako, dito naka XRM na. And of course, Domino quick throttle, Domino handle grips, lever guard. Tsaka itong pang tanggal ng sakit sa kamay mga ma'am sir. So, yun know. And right now, saan tayo dadako? Decals. So kung makikita nyo mga ma'am sir, sobrang exclusive ng decals ko ngayon. May issue siya ngayon mga ma'am sir, pero sobrang legit nung gumagawa ng decals ko is Pro Street decals mga ma'am sir. Hindi ko alam kung ano nangyari sa Pro Street ngayon, pero sobrang ganda nilang gumawa mga ma'am sir. So ayan, kung makikita nyo, napaka-pogi ng Z200S ko mga ma'am sir. From head to tail, talagang grabe yung gawa. And ano pa ba? Aesthetics, muffler. Ang gamit ko ngayon is MIVV Suono Italy. Sellers tao lang. So sound check na rin tayo mga ma'am sir. So yan, medyo cold start pa siya kasi kaka-washing ko lang niya mga ma'am sir. MIVV Suono Italy mga ma'am sir. And next here we got MIVV Suono Italy. So ayan ang muffler na gamit natin mga ma'am sir. Binili ko lang to sa tao sa Facebook Marketplace. So this is ranging about like
4,000 ganun, something like that. Nakalimutan kong i-mention yung prices. CBR 600 RR windshield, 800. Ito 700 ata. Butterfly modification with pailalim handlebar, ready kayo ng mga 1,500. Ito baso 1,500, domino fixed throttle 500 ata bili ko dyan. Tapos itong lever guard natin nasa 250 sa Shopee mga ma'am sir. Decals, full set or full body decals is 2,000 lang kay Pro Street mga ma'am sir. Kung makikita nyo, sobrang pogi, sobrang ganda. Again, MIV V1 Italy, nasa 4,000 something. And big elbow galing kay Papa Marlon Ombahen. I think nasa 1.5 lang yung singil niya dun sa big elbow without resonator. Pag may resonator ata 2,000. And ayun, again, may mga pending applications pa tayo mga ma'am sir. This engine cover lalagay natin dun sa harap ng motorcycle natin mga ma'am sir. Dun about like 600 siya. Order lang kayo kay Papa Granuel Espiritu. Again, tatag ko siya sa description. Pending applications. Meron pa tayong tire hugger galing kay Arlan J. San Agustin, kay Conceptualizer mga ma'am sir. Shoutout sa'yo Papa AJ, salamat sa magandang transaction of course. Ikakabit natin siya dito. And mako-cover niya yung buong swing arm mga ma'am sir. Tapos tires, I'm using Shinko Verge. Sa likod 150, 70, 17. So kung makikita nyo, hindi siya donut mga ma'am sir. Hindi katulad ng 160, 60. Hindi naman nagbago yung speed ko. Kung makikita nyo naman syempre. And maganda yung performance niya, sobra solid. So sa harap parang stock pa din, 110, 60, 70. So mamaya buksan natin yung internals mga ma'am sir para makita nyo anong sikreto na itong malupit na baby na to. Pangalan pala na ito mga ma'am sir, Alfred. So yun mga ma'am sir, ginagawa pa rin ni Papa daw ng pundo yung disc brake natin. And tanan! Ito po yung gawang Granuel Espiritu mga ma'am sir. Kung makikita nyo, sukat na sukat, hinulma para talaga sa Z2S or Z2X mga ma'am sir. Ayun, so parang makikita nyo, parang may carbon finish siya, may design. Kabit na natin to, tara. So yun mga papa, internals tayo. Nothing special naman, nothing special. Naka 1642 ako, 16 sa engine sprocket, 42 sa likod mga ma'am sir. And stock battery syempre. Gusto ko na magpalit kasi parang mahina na. And Phyto 7400 7400. Stock CDI tayo mga ma'am sir. Stock CDI gawang Jason Lauron. Ewan ko paano niya natanggal yung limiter, pero usually kasi sa mga stock parang naglilimit, di ba? Pero kung makita niyo dun sa video ko nung nag 144 ako, talagang gagamitin niya. Binayaran ko yung buong gauge ng rev or buong gauge ng RPM, gagamitin ko lahat yon mga ma'am sir. And again, stock CDI, wala naman masyadong nabago, pero meron tayong ganito mga ma'am sir. So this Nibi 28mm, heavily modified siya mga ma'am sir. Yung spring niya sa loob is kakaiba. Hindi ko alam paano ginawa ni Papa Lito kasi parang marami ata yung swirls nun or marami yung spins. Hindi ko sure, hindi ko alam. Nakita na rin to ni Papa Jason, medyo kakaiba nga daw. But one thing that makes my Z2S different from others is this one. So may turbo tayo mga ma'am sir. So ito, if gusto niyo magpagawa ng mga ganito, PM nyo lang si Papa Obet, si Tres, and PM nyo si Papa Joselito kasi
grabe, sobrang mahirap i-modify, sobrang mahirap itono, sobrang mahirap galawin to mga ma'am sir. So and kung makikita, hindi ko sure kung kita nyo lawan natin mga ma'am sir. So yan mga ma'am sir, pasensya na, medyo madumi, pero ito siya. So kung makikita nyo, may parang turbine siya dyan sa may carb. And naisip ko kasi, even if i-open ko siya ng sagad na sagad, natatakot ako baka mabasa mga ma'am sir. And imbes na mag mushroom filter ako, or yung mga air filter na parang generic, may naisip ako, ba't hindi na lang parang ganito na parang may parang airflow siya. Again, this is my heavily modified Nibi carb. To be honest, wala naman sa carbon lakas eh. Nasa rider pa rin yan mga ma'am sir. Power to weight ratio pa rin tayo. You know what your Z2S can do, of course. And syempre kailangan mo lang i-push yung limit. Kung matatakot ka mga ma'am sir, hindi mo mararating yung ganung speed na narating ko syempre. And so ayun lang. Ayun lang yung meron sa Z2S natin mga ma'am sir. Nothing special. And may ABS nga pala tayo mga ma'am sir. Ito yung ABS natin. So itong ABS natin mga ma'am sir, dinidikit natin siya dito sa tangke. Alam niyo bakit ABS? Anti-vibrate system mga ma'am sir. So ayun lang yung mga modifications and mga sikreto dito sa Z2S ko. Mamaya papakita ko sa inyo pag naikabit na yung dual disc brake na ginagawa ni Papa Donald. Once again, shoutout sa iyo Papa Donald. And pag nakabit na natin yung engine cover dito sa may engine or radiator cover syempre, BRB. So ayun mga ma'am sir, tchanan! Nakakabit na yung dual disc brake natin sa ating Z2S. And hindi lang kasi Z2S pwede mga ma'am sir, syempre Z2X din. Actually parang plug and play na siya, konting conversion lang. Again, just a quick recap regarding my upgrades: CBR 600 visor, pang R3 or R25 na side mirrors, winglet ni Papi Rovi, dual disc brake ni Papa Donald syempre. May one thing akong hindi nabanggit. Kung mapapansin nyo, malapad na yung kaha ko mga ma'am sir. So may extensions tayo gawa ni Papa Dexter. Shoutout sa'yo Papa Dexter. And may engine cover tayo na hindi pa nakakabit dito mga ma'am sir. So mamaya kakabit natin yan. Then RCB Sporty, Mio Sporty, lever handguards, modified handlebars, Phyto 7400, stock CDI, and Nibi na heavily modified. Again, my turbo and stock battery mga ma'am sir. So decals by Pro Street. So yan siya mga ma'am sir. Mamaya gagawa natin ang montage to. MIV Visual ng Italy, 150 70 by 17 na gulong mga ma'am sir. 110/60 sa harap, parang stock size pa rin. Nagpalit na ako ng disc brake sa likod mga ma'am sir. Yun.